What's up? What's good? What's poppin', babies? Welcome back to my channel! So, ayan, panibagong makeup tutorial na naman tayo ngayon, and for today's makeup look ay na-inspire akong gumawa ng parang sunset makeup. Yung parang makeup na gagamitin ko pag may date ako sa isang resort tapos sunset ang eksena. Parang mag-iintay kaming lumubog ang araw. So, gusto kong mag-match ang aking mata sa paglubog ng araw. So, parang gano'n ang naisip ko. And for that, I'm going to be using Feble's newest eyeshadow palette, which is the Sunset Dream eyeshadow palette. So, ayan. Ayan po ang kanilang colors. So, I can't wait to try all these colors out. Teka lang, bago natin simulan yan, tanggalin muna natin tong plastic. At ngayon ko pa lang siya gagamitin. At ngayon ko pa lang siya mata-try kung okay ba siya. So, ayan. So, nakapag-testing na ako ng mga eyeshadow palettes ni Feble. And yun yung Desert Dusk palette. And makikita nyo sa aking previous video. And ginamit ko yun sa aking Foxy is makeup look. And nagustuhan ko yung kanyang pigmentation. Lumalaban siya ala Beauty Glaze ang eksena kasi mura na and very pigmented pa. So, if I were you, you should try Feble Cosmetics out, diba? Plakada ang mga colors. So, ayan. So, kung gusto mong malaman kung anong kinalabas ng aking makeup look, just keep on watching. And I am back. So, as you can see, nagkilay na ako ng very, very light. So, mukha na tayong tindera sa kantin, ganyan. Very dark eyebrows. So, sisimulan ko muna sa eye makeup kasi baka mamaya magkamera ng fallouts and ayoko namang masira ang ating makeup base. So, ayan, gusto kong plakada ang ating eye makeup. So, simulan na natin. And for our transition shade ay gusto kong gamitin tong shade na ito. Ayan, tapos gumamit lang ako ng fluffy blending brush. So, ayan, ito magiging transition shade natin. Ayan. So, para sa transition shade natin ay sisimulan ko dito. And then, slowly blending it inwards. Tapos, ayan, back and forth lang tayo. Next is, kukunin ko ang shade na itis. Ayan, itong medyo ma-orange na shade. Lalagay ko lang din siya kung saan natin nilagay yung ating transition shade. So, kamusta naman kayong lahat? How is your quarantine going? Ako, super filmed lang. Nag-iisip ng mga bagong content na pwedeng gawin, nag-e-edit. Plano kong gumawa soon ng a day in my life kahit wala namang kasensense ang aking araw. Kasi, puro kain tulog lang. Ganon, kahiga-higa lang. So, pag-iisipan ko pa pero ayun ang isa kong naiisip na gawin. And makikita nyo kung gano'n ako kababoy kumain. Sobrang dami kong kumain ngayon kaya sobrang chabilita na ako ngayon. So next is kukunin ko naman tong parang Cheetos na chichiriyang itsura. Yan. Kukunin ko shade na itis. Lalagay ko lang siya dito sa outer corner ng aking crease hanggang dito sa pagitna. Hindi natin ito todo hanggang dito sa inner corner. And same brush pa rin ang gamit ko, guys. Lalagay ko lang dito sa outer crease, tapos blend natin paloob hanggang yan, dito lang. So sa mga nagtatanong sa aking YouTube kung ano ng eksena, ano ng balita, so ayun, na-reach ka na yung threshold YouTube na $10 para mapadala yung verification pin. So ayan, siniship na siya currently ngayon sa Pilipinas kasi doon naka-register ang aking YouTube account and hindi ko na siya mapalitan na Middle East. So ayan, iniintay-intay na lang ng aking mga syapatembang ang verification pin, yung AdSense na mail. So pag na-verify na yung aking Google AdSense account, pwede nang kumuha ko ng pera. Pero bago yon, kailangan ko munang maipon yung $100 threshold. Tapos pag na-reach mo na yung $100, pwede mo nang i-cash out yung perang yun through Western Union or bank transfer. So, ayun. Ganun ang eksena na po natin ngayon. So, waiting game lang tayo. Hopefully, sana dumating na yung ating verification pin para laban na. Pasok na sa banga ang ating eksena. So, ngayon, kukuha lang ako ng
blending brush na bago. Tapos, kunin ko lang tong shade na itis. Itong parang ma-violet na emeralds na parang ube halaya ang color. So, ayan. Getlakin ko lang yung shade na itis. Ilalagay ko na siya dito sa pinakadulo. Yan. I-intensify ko lang yung colors dito sa dulo. Next, kukuha lang ako ng medyo mas maliit na blending brush. Tapos, kunin ko lang tong dark choco batok na classmate mong shade. Ayan. Tapos, mas i-intensify pa natin itong dulong to. Kasi hindi pa tayo kontento, kaya mas papaitiman pa natin. Ayan. So next ay magka-cut crease tayo, and para dyan, gagamit tayo ng isang flat brush at saka ng concealer na full coverage or kahit anong concealer. Basta may mapagkapitan lang ang ating eyeshadow. And ang gamit ko ay yung LA Girl Pro Conceal High Definition Concealer in the shade of creamy beige. Ayan. Itong gamit ko para sa ating cut crease. So maglalagay ako dito. Ayan. Tatakpan natin tong part na to. Kaya hindi natin masyado pinuro itong side na to ng eyeshadow kasi tatakpan din natin siya. Lalagyan ng ibang color para mas pakak ang ating eyeshadow look. Yan, laban na yan. Na-cover na natin tong part na to, itong medyo 3/4 ng ating lids. Ngayon, kumuha lang ako ng isang flat brush ulit, tapos kukunin ko itong shade na Pikachu ito. Itong very madilaw na to, yung kasing dilaw ng hima ng friend mo. Yan, itong kukunin nating shade. Tapos itong dilaw na to, ang ipapat natin dito sa nilagyan nating cut crease. Very pigmented. I love it. Mas maganda talaga pagbasang-basa yung concealer mo para kapit na kapit yung eyeshadow. Para mas lalong mag-pop yung color, di ba? Di ba? Pakak ang ating eyeshadow. May pasabog na padilaw si Mayo. So, ayan. Ang next natin gagawin ay itong eyeshadow na to kasi di ba harsh na harsh yung pagkaka-cut crease niya. Kitang-kita yung hati nitong dilaw dito sa brownish marronish na Cheetos na kulay na to. So, ang eksena natin ay i-blend natin siya. Kukunin natin itong shade na choco brown. Tapos, itong gagamitin natin pang blend dito. Ayan. I-blend lang natin ng ganyan. Ayan, carry na yan. Na-blend na natin yan. Tapos, babalik lang ako sa color na itis. Itong Violet, ube hayala. Tapos, gagawin kong tungkil ang eksena ng ating eyeshadow. Same dito sa kabila. Lalagyan ko na siya ng patungkil. Ayan. Kuha lang tayo ng blending brush na malinis. Tapos, i-blend lang natin siya. And ngayon, di ba, kita nyo medyo dirty itong under eyes natin. So, gagamit tayo ng wet wipes, tapos lilinisin natin siya. So, ayan, linisin ko lang itong under eyes. Di ba? Ayan, nalinis na natin siya. Ngayon ay magle-liquid eyeliner tayo. So, ayan, carry ng ating patungkil effect, ang ating cat eye look. So, ngayon ay magpo-falsies na lang ako off camera and I'll be back. So, nakapaglagay na tayo ng lashes and next ay magpa-foundation na tayo. For my foundation, I'm going to be using the Super Stay Full Coverage Foundation by Maybelline in the shade of 128 Warm Nude. So, ayan, itong gagamitin nating foundation para matakpan ng mga chismis at hinanakit natin sa buhay. So, ayan. So, gumamit lang ako ng Real Techniques Beauty Sponge para i-blend tong ating pundasyon. Diba? Instant takip. Tanggal ang sumpa. So next is concealer, and I'm going to be using the Instant Age Rewind Concealer in the shade of 110 Fair. Tapos ng ating concealer. Ngayon naman ay itetesting ko yung nakita ko sa TikTok na makeup hack. Yung lalagyan lang ng concealer itong part na to. Yan, yung part na to. Parang daw maging mas winged daw ang ating makeup. Mas snatched. Tapos mas hapit ang ating mukha. Yung banat na banat daw ang itsura. So, ayan. Tetesting natin kung epektibo nga ba itong makeup hack na ito or witty is.
Nagbago ba ha? Parang wala naman. Parang very wrong naman ata yung ginawa nating TikTok makeup hack. Parang wala naman atang eksena. So, ang gagamitin natin sa pag-set ng ating makeup ay itong Pond's BB Powder. Ayan. Next ay isa-set naman natin itong ears na hindi natin nilagyan ng baking powder. And with that, I'm going to be using the Maybelline Clear Smooth All-in-One Powder Foundation. So, ayan. Kung binibake natin ang ating face, babalik tayo sa ating eye makeup and kukunin ko lang itong shade na itis. Itong Ube Hayala. Ayan, getlahin lang natin yan. Tapos, lalagay ko lang siya dito sa ating ilalim ng waterline. Then, ito namang chocolate choco shade naman. Pero dito lang sa dulo. Ayan. Next is mag-eyeliner tayo and lalagyan lang natin siya sa ating waterline. So next ay ibablend na natin tong powder. Ayan. Ngayon naman ay kukunin ko tong shade na itis. Itong Shining Shimmering Splendid na champagne color. Ayan. Then ilalagay natin siya dito sa inner corners ng ating mata. Para mag-pop lalo ang ating eyeshadow. Tapos dito sa ating brow bone. Ang ganda ng shade na to. Ang ganda niya pang highlighter. So, ayan. Let's move on to contour. And nagagamitin ko yung walang kamatayang Vice Cosmetics in the shade of For Sure. Next is, mag-blush na tayo. And isa din to sa mga walang kamatayang ginagamit ko ang Vice Cosmetics Powder Blush in the shade of Bucon. So next time, mag-highlighter na tayo. And diba sabi ko sa inyo, pakakabomba itong shade na itis. Itong Shining Shimmering Splendid na itis. Kaya itong gagamitin natin for highlighter. Ayan, bomba na naman po ang ating highlighter. So, for the last step, punta na tayo sa ating lips. And ang gagamitin ko for the lips ay itong Ushas or Ushas. Basta yun, Ushas Cosmetics. And wala siyang shade. Number lang. So, in number 07 ang ating gagamitin. So, ayan, ito. Similar siya dun sa Everblena liquid lipstick na ginagamit ko lagi yung shade na Siennas. So, parang ganun ang shade niya. Tapos na tayo sa ating makeup and ngayon ay magsa-setting spray na tayo and I'm going to be using the Ushas Matte Finish Long Lasting Makeup Spray. So ayan, very colorful, very tropical ang itsura and very tropical din ang amoy. So ayan, magpa-final look lang ako, mag-ayos ako ng buhok and I'll be back. This is it for today's video, guys. I hope na nagustuhan nyo tong ating sunset-inspired makeup look. Ito yung mga makeup look na masarap gamitin pag nagsa-sunset. Tapos, ayun nga, kasama mo, jowa mo, tapos may date kayo yan. Ito ang gamitin mo para laban na laban. Tapos, super miming ka. No! Grabe mukha akong Latina. Yung mga parang cast ng elite. Parang Mexicana. Parang laban na laban naman ata ang ating makeup na to. Parang hindi naman ata mukhang magde-date sa beach. Ay, eksena. So, ayan. Goodbye, guys. This is the end of our video and I will see you on my next video. Goodbye!